pupunta ako sa Love's Truck Stop. Ito yung pinakamalapit na pwede kong maparkan for the night. Sinabihan ako ng shanter, pinuntahan ako dito na hindi 12 midnight ma-unload, baka after 12 midnight pa, madaling araw. Ang sabi ng shanter ay bawal daw mag-park overnight dito sa facility nila. Kaya ako ay mag-bobtail palabas dito papunta ng Love's Truck Stop. Personal conveyance ang gamitin ko. Ang reason ko ay to safe haven, bobtail para specific. Bukas, madaling araw, pagbalik ko dito, personal conveyance din from safe haven. Yun ang stepping ko. Hindi na ako mag-worry sa parking kasi bobtail lang ako. Ang dali lang makapark pag bobtail. I-change ko to. Naka-off duty ako You have 3 hours and 46 minutes of remaining drive time. Naka-umpisa na yung off duty ko kanina pa. Nung dumating ako dito mga alas 3 ng hapon. Off duty, personal conveyance to safe haven. Okay. Boss, I'm not allowed to park overnight, right? Right. My trailer is still loaded, so I'll just come back tomorrow. Okay, that's fine. It'll be parked on the side somewhere. And the empty yard? It'll either be on this lineup right here or back there. Okay. So, it's open early morning, like 4 or 5 o'clock? 24 hours. Yeah. Thank you. No problem. Importante tanungin natin si Shanter para alam natin ang stepping bukas. Kasi balik bukas, madilim pa. Baka kung saan tayo maghanap. Diyan daw, mga empty. Sabi niya sa Walmart na lang daw, mas malapit kasi yung mga driver sa Walmart. Abanti muna tayo. Steer 11,440 steer. May scale yung drive. Drive, bobtail to ha. 8,840. Alright. Walmart near me. 6 mile. Ayun oh. Malapit dito na ako. 6 minutes. Balikan natin to sa GPS. Where to? Categories. Di Walmart na lang.
2.6 kilometer. Turn right on American Italian Way. Oh, yun no. Yun ang maganda pag magtanong ka. Hindi maganda ang babae ha. Maganda na magtanong. Dalawa ang GPS ko. Para sure ang stepping. Continue 900 meters to the end of the street, then turn right. Continue on American Italian Way for half a mile. Oh, dalawa ang GPS. Kaya rumawala pa. Lisod ba kayo ni Juan kay Babtel? In a quarter mile, turn at the end of the street, turn right. East, Pineview Road. Turn right on Pineview Road. South Carolina 768 East, Pineview Road. In 1.5 kilometers, turn left on US 378. Turn left at the traffic light. Turn left onto US 378 West, US 76 West. Continue on US 378 West for 3/4 of a mile. In 2 kilometers, turn right on Patterson Road. Turn right. When possible, make a U-turn, then take the first right. Turn right on Patterson Road, then take the first right. Turn left, then take the first left. Naglibog na sa GPS. Asa ko niya ipahulong. Okay ra kay Babtel. Sag-asa ra ta mo ko. Turn left. Ano na stepping diya? Apat taan ng western. You've arrived. Nirita, niri. Yes, hindi na ni dire. Dito na ako magpark for the night. Suroy sa ako dito sa sulod. Dito na ako mag-reset for the night. Bukas ko na balikan ang empty trailer ko. Yun lang, personal conveyance, Bobtail. At shout out sa mga suki ko na nanonood, mga subscriber. Keep safe, drive safe, keep on tracking, and see you in my next video. Bye.